lang hilin eh. Hi, good morning. Maayong buntag. Ngayong adlaw sa tanan. Adlaw Miyerkules Santo na. Miyerkules Santo na. Good morning. Kamusta mong tanan? Amping tanan. Miyerkules Santo na ron. Ning siga naglangit. Mula ka ulit ko karon. Kay ang paluapon ag kanang ay adto ko sa Usmon. Ang paluapon ag kanang born screening sa bata. Kay buwan na naman si bibi wa man pa born screening wa pa may mitawagi. Lahat naman dayron kay sa una nigawas born screening naman dito. Karon buwan naman naghat-hat mig tawag wa may tawag mo nang ang paluapon kung sa dagan kay nagplano mi nga plano sa ko nga mo bakasyon sa mula sa amin naning napita kay grabing inita di pa pud ko sure kung sa dagan sa Usmon kung sa kuan kung sa ilang pamaagi nga wa mamalagi ang mga bata mabon screening sa nakabuwan natingali ko istorya ko ang pagmangan tus bayan gahapon to anak sa ang pagumangkon nga kuan nasupaw nagkuas papel ni bibi kay tanawon ag kuan sa bone screening kay nag-uuna lagi ming wa pa bone screening ag gatong anak sa ang pagumangkon newborn screening lagi paghuman kuno anak mga 3 days gi kuan na gi bone screening na aga mo si Precious karon 1 month na naman ka pinwa pa dyan ang plano ra ba mi bakasyon sa mi filter pag anak schedule pag ano sa schedule ko lagi dyan naghat-hat man mo nang di na pwede gat-hat kay mo plano na mi bakwit mi mo nang alam mo palawapon karon hindi nila magulakaw kadtong sa Usmon karon kay napamanroy abri ang kuan kay Miyerkules Santo na walang muna ko karon kay insa mahibawaan ni sesyon ug sa lakaw kaya ano ka mag-inquire po may promo nga ticket o sa ganit ni mula ka na ko karon pasalamat dahil kong dako bila perming maglili sa ang kuan ang payag labi na ni Ma'am Yuning Ayop. Good morning ma'am. Just upaw Violet. Morning po diha. Morning po ba di ko morning mo to na. Good morning diha ma'am. Kamusta? Salamat sa kaunay pagtimbaya Ma'am Yuning Ayop. O diha sa Bohol ni Marcelo Castañares sir. Katong niingon po na nga asa lagi po kung maningkamot mi nga makabakasyon sa mi. Sakit man po dagan mo bakasyon nga bijaan mo nang naningkamot mi og mag-uban. Kay naalagi po ko itumang dito nga panahon na dun na makasarili may kurente kaya nalagay minsan sa kapital nga libre kong kurente mo nang ningkamot po ko nga uli ko dito nung buwan na kaya agangkan kay mo kuan man luoy man po nung dari kay grabing inita na di panahon bisag gabi mo nang si baby po dari di pang plaster o tugay grabis kainit mo nang halak po ning diyang newborn screening sa Usmon karon sa balita sabay na po ko inquire o kuan ticket abi ng papel bi salamat kay pod media dapat mo grasya ning abot sa pinaka-base na best friend silingan kay bawo man nga magamit mig kamunggay mo nang tagaan mig kamunggay di namin mo palit kay grabe jud pa ay kada ding mga paliton lima ka kamunggay sahay pat ka palwa may jis sa kanigikan pa mo na sila tanong mas muna ang pintang tanan Miyerkules Santo na kita laman tahan sa halakang mga adlaw salamat po dako itong mga malumong kasing-kasing amping kanunay daw na ko rin kayo sa bahay kaya may nagpakuan may nagpatutog bijaan sa nag-angkan ron kaya biyahe mas mando ron sa dari mabilin na naman po hinoy sudan dan mo pa kuan man mas bibili ko aron kay diligo man gahapon sinaw ang among ligo dari sa bata kay grabe lig panahon ng gabi inita mag alas 9 pa pero lagi tinas kainit
hantod sa magabi eh. Murang luod sa kado. So tatay ko din Ma'am Siri Ulrich. Kumusta ma'am? Morning. Bugda Badas Injo. Labi na ni Mers and family. Dati dato ining kuan hagapon nga agbuhol kuno gapon ang uwan. Ano kina iwan sa buhol gapon? Dari grabe manginita. Lari morning ni Jet Mendoza nila Bilma Macabalo, mayong buntag. Merkulis Santo na katuning Mrs. Naningan nga katuning ko naman Merkulis Santo na lagi ibang mga karaanan pa nga ilang lula musunod lagi ko no nga mo na buhaton ang tagsan naman ro yung mga karaan tao musunod sa kinaraan di na manuo ng agaban gani manggi-swimming na agaban mang out of town na pero katong mga lula sa una di mo gawa sabay sirag basag Biblia ano ni karon dahil nagdagas panahon itawon sa lahat matsika-tsika kay mag-asikaso ko sa mga papel sa bata ang picturan ra kay di man pa daw pa nagada ko bawa kay tiguang na ba ko ang picturan na ang mga papel ano na ko mabasa dito ni abot sa ospital naribi sa nakabuan kapin yan is pizza 20 siya mani nga si kasunin na kay kung say anos adud ni ang handon sa Osmo nuk nakadazon mig bakasyon pwede bas pagbilaran kay murag lain nagpanahon dari grabe inita traffic ka nakas gawa sa Osmon kadaw nakamusod matapos second floor katumutan ako sa nurse station bahin sa newborn screening ni Bibi yan ako masud na ko ron mutan ako atos na station gihangat ko sa traffic adto ko na rin EMC dapit a few moments later. Yan na ko kuan bay sa igsuon gikan lagi ko ka ng Osmon kay malagi to inquire ko gani nga paglakaw because opo nga katunga mo laging newborn screening sa bata grabe jud nagpag-away pa ko dito sa mga nurse kaya dapat di ay alas niyaging simana 1 month tapos bibi ka pinsa maging kuha na ito dingin sa gitugon na mo sa hospital paggawas dingin nga tawagan ko numi sa samantalang uban di ay wag mo di tawagin nagpaluap man di ay wag ko binagpaluap ko pa kay wat na magtawagan da karon problema na mo kay aring ginen nga mga ko referral kay mo plano lagi mig plano mubakit si upaw ja di na namin pabalikan ko sa kwarto kay na ko may newborn screening dito sa pauhay na po nagsat sa mga kauban nagsat ko mga kauban ni dyan newborn screening sila slain 2,000 ko na ibayad naman ang karon kay kinahanglan mo lagi nga newborn screening si Bibi gusto mo lang po sa nga mga uban na paluap na po ko mga tuko sa Alabang Mid kay mutan ako pila bayad sa bull screening nga private kay duwag bata paman yung bull screening nagmasmas ko kay uso dari agkuan mga ubo higpit na pod nanapoy mga virus pahuay ko dari kay grabe inita mga tulpod nis kuan alabang mid na pug kumangutan na kay ikbalam siguro na mas bata ka na private so napamangkin ko puntang Singapore anong laban nyo di bukas be sayang ito yung kapanood sa TV Facebook sa Facebook ko lang nga daw Singapore eh hindi, siguro yung coach nyo, baka maka-upload yun. Mag-video. Bata pa to, ilang taon ka, be? Anong bag mo ba? 15 pa lang to si Bebe. Magkain ka ng bag. Okay na, huwag mo nang kinupay ko na Oh, na, tayo mula ka nag-Singapore. Renaya! Magduwa, Tayo ka dyan. Tayo. Anong laro na, football? Ano si tita? Ipasok lang si Rihanna sa trolley. Linaya, sa sunod araw, uwi ka rin ng
Sama ka Singapore? Mag-ingat ka, be. Hindi ikaw, si tita. Alis ng Singapore yung bunso ni Hermelita. Sana all. Nakadalawang balik na Singapore. Nasunod sa sama ako. Sarili kong masahin. Pwede ba nung kang Nora? Pag nailaro ng anak sa papuntahan niya nung laro. Kailan kuha ako passport. Dapat may passport ka na. Pero may laro si baby, sama ka. Automatic na. Singapore doon. Yung bag pa, sa baba. Sama pa yan? Alin? Yung bag. Kasama to. May short pa, be. Hindi na to short. Wala siyang pera. Ito? Ito daw ka? Mag-Singapore. Matog Singapore isang linggo lang. Magduwa. Ano to? Baka may makalakta sa Singapore. Manood sila doon. Ano ba laki yung tingnan? May lalagay pa kasi ako. Saan ba to? Diyan lang sa akin laki yun. Ingat na kay baby, ha? Yung ID. ID lang ba? ID mo sa school, di mo dala? Kailangan ba yun? Ay, na ID. Hindi na kailangan ID. School? Baka. Pasok mo na lang. Paniguro. Kunin mo nga ako. Sana all may anak makarating Singapore. Ay, ito pala. Kahit siksik. Lagay mo sa ha? Dito mo na yung lagay ko dyan. Ito yung pagpaalis mo. Kiss na tita. Kiss ni tita. Bye-bye. Kau. Atong tata kiss ka. Kasi tita. Kiss. At sa akin ka lumapit. Ano ram si tita? Ha? Dito. Babay na tita. Bisa tita rin tita. Bye-bye tita. Punta Singapore. Tignan mo yung bagi tita doon yung tulak ng hila mo. Sana all. Punta Singapore. Kiss mo na tita. Ayaw lumapit. Ingat ka, be. Oh, kiss mo tata. Babay tata. Babay na tata. Babay tata. Okay na. Pwede pa ng tubig yung to, no? Babay. Kiss mo na tita. Dito lang. Invite to lang mga ako. Dai! Ito si Bibi sa taas. Alis kasi Singapore. Sinamaw pa kasi. Yan na ba? Okay na. Ingat ka, be. Ano sumama-sama? Pasunuhan. Saan tayo? Hindi ganyan. Sasakyan na siya. Sana all. Sa Singapore, magmahal na araw. Saan? Saan? Ayan? Ayan ba? Ayan sa kanya, bebe? Singapore. Singapore, maglaro. Football. Singapore, doon sila maglalaro. Oh, dalawang beses na yan. Sana all. Sino kasama niya? May mga bata rito? Ewan ko. Ingat, be. Thank you po. Ingat, be. Mag-chat ka. Sana all. Singapore. Isa lagi isa. Bye-bye, Naya. Iwanan ni tita. Wala na, tita. Singapore, ha? Airport? May kasama nila. Isa lang nakuha. Isa lang. A few moments later. Imad ng hapon. Kauli. Kagikan ko susmon. Kato ko kalabang mid. Pa-schedule lagi yung taog. Kuhaan ka na na
schedule o yung full screening sa Labang Med. Ito sa nagbayad. Pero apod sila. Next week pa. Kaya itong susmon may ayo. Malangit ang alaman. One. Kita niya. Private. Tapos kuan aling milkshake ay schedule karong Lunes 1-8 ato na laman na ato naman na mas bibi dating karong Lunes pohon isa magwat-wat mis usmon kay schedule na ko Abril 4 ko noon sa wala ko na puto sure mo nang ato na laman mis aling milkshake bus sa bayan dapat sa simbahan ito mas kamalangking atos mita tabangan ko ito pangita ganaman tapos Alabang Med duduhotan ko na kong filter madang ilang uso na lidari ang kapunan ko mas banang dengan salamat sa mga habit fans labi na ni Ma'am Yuning Ayop salamat ma'am kay bawra ka o asa na ko salamat ka ato at salamat kay always kanunay ma'am